Tuwing umaga po, bago po ako alis ng bahay, una po, nanalangin po ako sa Diyos, bantayan po ako sa maghapon. Pupunta po ako sa bukid, nagsusuga po ako ng kalabaw, magdadamo, titignan po yung mga palayan ko po kung ano po yung sira, kung pwedeng isprihan, o kaya po, patabahan na. Ang pagsasaka po ay talagang napakahirap po. Ang pagsasaka po ay talagang napakahirap po. Kung sakalit dinaanan po ng kalamidad, dun po nasisira po yung palay. Kaya ang pagsasaka po, minsan nasa kalagayan po ng panahon po. Ako po ay nagkaroon po ng 2 anak na lalaki at 2 babae po. Ang pangarap ko po sa mga anak ko po, na idinadalain ko rin po sa Diyos na makatapos po sila ng pag-aaral. Mayroon pong pagkakataon po na nangyari po sa pagsasaka po dito sa bayan po ng Talugtog. Nagkaroon po ng sakit po ng palay na hindi po magamot-gamot. Sa magsasaka po, kahit anong ani po, ilang pong lalabas. Ang isipan po ng magsasaka po, babawi na lang po sa susunod, ganun po. Kahit napapaano naman po, meron naman pong pagkain na naiiwan. Pero yung kita po, hindi na muna po inaasahan yung... Lagi ko pong tinuturo po sa mga anak ko po, na kahit nagaano na pong bigat o problema na dumarating sa buhay mo, pag nasa tungkulin ka po at nanalangin ka sa Diyos, ano man po yung dumarating sa napagsubok sa buhay po namin, magaan po na nalalagpasan po namin. Nakakatawid po sa pang-araw-araw. Kung gusto mong magkaroon ng kapayapaan sa panahon ng kabalisahan, kinakailangan mo talagang magtiwala sa Diyos. Sapagkat ang sabi ng Biblia, ang Diyos lamang ang nagbibigay ng panloob na kapayapaan. Yun ang dapat nating gawin para hindi tayo madaig ng kabalisahan. Manghawak po tayo kanino? Sa Diyos. Sapagkat siya lamang ang dako ng kaligtasan. At siya lamang ang makapagbibigay sa atin ng kapayapaan sa ating buhay. Pagka ganyan tayo, mga kapatid, hindi tayo dapat mag-alala. Hindi tayo dapat mabahala anuman ang mga bagay na nasasagupa natin sa ating buhay. Mga kapatid, huwag nating kalilimutan yan. Kasi araw-araw nakakasagupa tayo ng problema. Nakakasagupa tayo ng bagabag. At hindi basta bagabag lang, hindi basta problema lang, hindi basta kabalisahan lang, kundi lalo pang tumitindi na kabalisahan sa buhay na ito. Pero pagka ang Diyos ang ating pinagtiwalaan, hindi tayo bumitiw sa Kanya, lagi tayong lumapit sa Kanya, lagi tayong sumamba sa Kanya, lagi tayong manalangin sa Kanya, hindi niya tayo pababayaan kailanman. Yan po ang ating sampalatayanan. Yung kapatid ko po, binigyan po ako sa bukid po na sinasaka ko po ngayon. Sabi po niya, yung isang bahagi, inaanihan ko po ng 15 kaban. Sa'yo na yan, kuya. Sapat na po yun.
para sa amin tatlo nung anak ko na kasama ko po ngayon. Yun pong panganay ko po, noon po siyang nag-aaral po sa Cabanatuan po. Nabalitaan ko po na nawalan po siya ng malay po kalahating oras. Nung nagising na po, nasa ospital na po. Yun pong panganay ko po, nagkaroon na sakit po sa puso. Kaya tinawag po ako dun sa school po na pahintiin ko yung anak ko at magpagaling muna. Kaya nung panahon pong yun, kahirapan naman po ng buhay ko. Wala naman po akong malakas na hanap buhay. Yan po ang nagpapalakas at nagpapatibay po sa akin. Basta't manindigan ko po sa aral, kung pagtupad ng tungkulin. Lahat po ay nalalagpasan, parang dumadaan lang po. Yung mga problema. Pasayos ko po yung sakit ng anak ko. Dinalangin ko sa panalangin. Ganun ang kinakailangan sa isang iglesia ni Cristo. Laging nang hahawak doon sa itinuro sa bawat isa sa atin. Kaya ang sabi sa atin ng Biblia, lubos ninyo anyang sampalatayanan yung katotohanan. Alin po ba yung katotohanan? Mga salita po nino ng Diyos. Kailan itinuturo sa atin yon? Sa pagsamba. Yan ang tunay na sumasampalataya. Hindi lang nakikinig sa aral, kundi ano raw ang ginagawa, mga kapatid? Inilalagay sa ayos ang kanilang buhay. Papaano natin magagawang tayo ay makalakad doon sa katotohanang itinuro sa atin, doon sa mga aral ng Diyos na itinuro sa atin kung hindi natin inilalagay sa ayos ang ating buhay? Meron tayong narinig na dapat nating gawin sapagkat yun ang aral ng ating Panginoong Diyos. Gawin natin yun. Para nang sa ganon, makinabang tayo sapagkat pinatutunayan natin sa Diyos na tayo ay tunay na sumasampalataya sa Kanyang mga kalooban. Nagpapasalamat po ako sa Diyos. Ako po ng Diyos, hindi naman na po bumalik po yung ganun po na kalagayan ng anak ko. Ang isa ko pong anak, nag-aral po ng ministerial. Hindi po ako nagdalawang isip po na pinayagan ko po yung anak ko na pumasok po sa ministerial. Kasi po, magiging katwang po ng pamamahal. Yung isang anak ko po na nakatapos po sa 4 years course, full-time scholar po, yun po yung anak ko pong unang graduate. Pumunta po ng Manila, nagkaroon po ng trabaho po. Yun po yung kasalukuyan po na nakakatulong po sa akin. Yung anak ko po na nagtatrabaho sa Manila, meron na pala siyang stage 2 na cancer po sa kidney. Kaya po nung nalaman ko po siyang ganun na po, parang gumuho po yung mundo ko po eh. Nung panahon din pong yun, mga 1 linggo po atas o 2 linggo, pinuntahan ko po yung anak ko po sa Manila. Nakita ko po, totoo po, talagang payat na po niya. Kaya gusto ko na pong iuwi po noon. Kasi po, gusto ko pong siyang makasama pa. Tatay, sabi po sa akin, kung uuwi ako, anong mangyayari sa buhay natin? Dito, yung hanap buhay ko, dito na rin po ako nagtatrabaho, dito na rin po yung bahay ko. Tatay, huwag kayong mag-alala, sabi sa akin. Pagsubok nito sa atin. Sa panalangin ko, Diyos ko, kung pagsubok naman po ito sa akin, yung kaya ko lang po sana ako. At hindi po mapinsala po yung
tungkulin ko, yung pagka-iglesia ko po. Sumasampalataya po ako na wala naman pong imposible sa Diyos. Kaya tayo ganun din eh. Hindi tayo dapat sumuko sa anumang mga tiisin. Kasi yun ang ginawa ng ating Panginoong Kristo. Nagbibigay siya sa atin ng halimbawa. Isipin ninyo ang nangyari sa Kanya. Napakatindi, di po ba? Nilait-lait siya ng mga tao. Ipinako siya sa krus. Di ba? Napakasakit ng Kanyang pinagdaanan. Pero ginawa niya yun para sa atin. Ano dahilan? Sapagkat ang gusto niya tayo na mga kaanib sa loob ng Kanyang iglesia ay magpakita rin ng ganong halimbawa na anuman ang ating masagupa, hindi tayo susuko. Hindi tayo titigil sa ating paglilingkod. Itataguyod natin ang ating kahalalan hanggang sa huling sandali. Kaya pumayag siya na siya ay mamatay sa krus. At sinong nakinabang doon, mga kapatid? Tayo po. Tayo. Kaya gayahin natin yung kanyang pananampalataya. Gayahin natin yung kanyang pagkakilala sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kaya mga kapatid, alisin natin yung mga bagay na hindi dapat makita sa ating buhay sapagkat yon ang magiging dahilan para hindi tayo tumanggap ng pagpapala. Gawin natin yung ipinagagawa sa atin ng Diyos. Huwag tayong papayag na hindi natin matalima ang kanyang kagustuhan. Huwag tayong manghihina sa ating pananampalataya. Patatagin natin ang ating pagkaiglesia ni Kristo. Para lang sa ganon, yung mga pagpapala ng Diyos, lagi po nating matamo sa ating buhay. Minsan po, may pagkakataon po na nagkukwento po. Kung magbibihis na po siya, nasasamba daw po. Pag ganung pumunta po siya sa kapilya po sakit daw. Nung nakarating na po sa kapilya nagtaka po siya ayos na po. Hindi na po masakit, ganun po. Yung dati po niyang katawan, bumalik na po Tapos hindi po napigtuhan po yung trabaho po niya. Kahit na paano, kahit may taglay po siyang karamdaman na isasabay po niya. Mayroon po siyang minimintin po na gamot. Nakikita naman po, lumilit naman po yung mga bukol-bukol. Kaya hindi na po siya ikinampos sa dialysis. Sumasampalataya po ako talaga ng Diyos. Tumutulong sa Kanya. Kaya ako sa Kanya, huwag kang bibitiw. Ngayon po, kahit na gano'n po yung kalagayan na po ng anak ko po na gumagaling na po, hindi po siya humihinto po sa pagpapanata, hindi po napapabayaan yung mga pagsamba. Bilang mga lingkod ng Diyos, hindi po nawawalan po talaga yung mga pagsubok. Pero isang bagay lang po, natanim po sa puso't isipan ko po. Na ang pagsubok po ay diyan po nakikita kung gaano po katatag ang pagkakilala po natin sa ating Panginoong Diyos. Ang mga tunay na lingkod ng Diyos na sumusunod sa Kanya, nananalig sa Kanya, nagtitiwala sa Kanya, hindi lumalabag sa Kanyang kalooban. Ang sabi sa atin ng Biblia, yung mga mahihirap na yun, ipagsasanggalang niya sila ng Diyos. Huwag nating pabayaan ang ating mga paglilingkod, ang ating mga pagsamba, ang ating pagtitiwala, pananalig sa magagawa ng ating Panginoong Diyos sapagkat hindi tayo masasaktan ng anumang uri ng ligalig kapag siya ang ginawa nating kublihan sa lahat ng ating mga pangangailangan. Kaya huwag nating bibitawan ang ating pagkaiglesia ni Kristo. Huwag tayong tatalikod sa ating pananampalataya. Huwag tayong papayag na tayo ay maigupo ng mga pagsubok, kabalisahan na nangyayari sa ating paligid, sapagkat merong tutulong sa atin. Hindi siya magpapabaya sa atin. Ang ating Panginoong Diyos. Gawin lang natin kung ano ang ipinagagawa niya sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, patunayan natin sa Diyos, totoo ang ating panghahawak sa Kanya. Totoo ang ating pananalig sa Kanya. Totoo ang ating pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya.
hindi niya tayo pababayaan. Sa kasalukuyan po, ako po ay Pangulong Diakono, pangatlo po. Diakonesa po yung asawa ko po. At ang bunso ko po, siya po ngayon, kasalukuyan po mga awit. Nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos dahil po yung anak ko po nakatapos po sa pag-aaral sa pagkaministro. Para sa akin po, hindi po ako sa palad. Kasi po, kahit na paano po yung pagsubok na dumating sa aking buhay, hindi po yung nagiging hadlang. Nagpamamalagi po ako sa tungkulin, maging ang aking sambahayan. Masaya po ako na sila po ay hindi po bumibitiw sa kanilang pagka-Iglesia ni Cristo. Nakapagpapatuloy po sa mga pagsamba. Lalo pa po pagkatalagan, tungkulin kaloob po sa akin. Sa amin naman pong mag-asawa, kung kaya po namin ihakbang yung paa po namin, tutupad po kami ng aming tungkulin.